Hello at magandang araw mga bro at mga bossing. At kumusta po muli? Ay meron po tayong gagawin ngayon na Fujidenzo washing machine. Bali ang complaint nito one side lang ang ikot niya. One direction lang daw. So pati pong testingin. Ay mga bro, mga boss. Bali one side lang siya. Pero ang trouble na to mga boss basic lang to. Kahit mga newbie, kayang-kayang gawin na to. Kahit ang customer, kaya ng i-DIY ito. Pero ingat lang po. So, igantong trouble. Timer po to kasi wala siyang reverse. Pati yung kanyang spring, yan, kaya nang kumapit. So, yan po ating gagawin. Bali, magpapalit tayo ng wash timer. Yan po. Simulan natin. So mga bro, i-open natin ito. So ayun mga bro, na baklas ko na yung lumang timer nya. Ito. Meron tayo ngayon na pamalit na bago. Ito yung bago ngayon. Ito yung isasalpak natin. Bali medyo meron lang nagkaiba sa wiring nya. Pero madali naman itong i-modify. So simulan natin isalpak. Ito yung bago mga bro. Ito yung bago. Medyo nagkaiba lang dito sa luma. Yan, kung makikita nyo yung kanyang jumper. Ito yung bago. Tapos ito yung luma. Pero madali lang itong i-modify mga bro. Yan ang gawin natin. So ito na mga bro, bali temporary wiring ko muna siya para matesting natin. So testing natin sa multimeter kung gumagana talaga siya. So ay mga bro, tinesting mo natin yung plug niya kung mayroon siyang short o wala. Pero makikita nyo wala namang short. So, ngayon testing natin yung timer kung gumagana yung kanyang sequence. Ayan. Nakita nyo bro, pumalo siya ng kulang-kulang sa half lang. So ibig sabihin hindi short yung linya. Yung mismong motor yung nasusukat natin. Ayan siya. Yun. Nagkaroon ng value. Bumaba. Yun. Tumaas ulit. So ibig sabihin gumagana na yung kanyang forward and reverse. Yun. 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 So okay bro, install natin ng ng maayos. Bali pala mga bro, ihinang din natin siya para matibay. Tapos gamitan natin ng shrinkable tube para hindi matuklap yung kanyang pinaghinangan. Or hindi masiiman ng tubig. Isa dun sa electrical tape, sa katagalan natitigal din siya. So mas maigi yung mga shrinkable tube ang gagamitin natin. Ito bro, shrinkable tube ang insulation natin. Tapos initin natin para kumapit. Ayan, mas maigi ito kaysa sa
electrical tape. Ayan. Kita nyo guys, mas maganda ang kanyang insulation. So ayun mga bro, hihinang natin, saka na i-joint natin. Tapos shrinkable tube ang ginamit nating insulation instead na electrical tape. Ayan mga bro, mas malinis at makapit yung cover nya. Ayan. So isalpak natin. Ito pala mga bro, itong drain strap, baka makalimutan nyo pagbalik nyo. Baka minsan pag deliver nyo sa customer, nalimutan nyo to, so hindi siya magde-drain. Ayan. Ito, huwag yung kakalimutan, balik yung drain strap. So ayan bro, balik natin yung cover. Testing na natin. Plug na natin. So yan bro, na-plug natin. Bali, testing natin ngayon kung magkakaroon na siya ng forward and reverse. At kung hindi na kumakalas yung kanyang spring. Hindi ito kakalas kasi bago na eh. Yung forward and reverse na lang. Check natin. Ayan. So ayan. Right. Left. Tapos checkin natin yung belt kung malakas. Ito guys, pag check ng belt kung maluwag o hindi. Pag napigilan mo to, ibig sabihin maluwag ang belt. Yan. So, okay mga bro. Ganoon lang bro ang pagpalit ng wash timer. Basic lang naman to eh. Kahit mga newbie, kayang gawin to. Kahit customer, kayang gawin to. DIY. Pero ingat lang po. So, okay bro. Okay na siya. At mga guys, kung bago po kayo sa aking channel, mag-subscribe na po. At i-like and share po natin. Thanks for watching.